Well, we were so baby. Sikat paigi dun ah. Dalawat di dyan kabandan ni. Ito'y langanan ni. Masabat manan. Naglinog na mo ulitan. Nagitagla ko ti ikan sa. Oo na. Mas moto na mayor eh, balaya o. Huwan. Maganasin ako ni. Ano ilang. Safe yori. O, napapanaw ka na ira? Oo. Oo. Hindi mo tan. Paigit ka. Nagdaras daman. Kano lang hindi ko ako. Ano lang, hindi mapapay. Uy. Mura ka para siya katalugan. Ah? Oh. Sus, makaawit kampay nga tanong kas jay. Gawa na, makaalit kayo. Ijay. Ijandaan? Nalayo tayo. Kita na tayo kwasta nito. Kalma. Kuna nang bakay agaw. Hindi ko magkahanap. Awamat ka. O, di awan tudunan. Awan tudunan. Bamlat ka. Depende ata pa yung tan. Pew. Kaya kalau ma-open day tanda na lawa yung kwa antena na. Yo? When i-close mo ulit. Sampo ikas ka. Nagpagpagpag natin mo. Kaya kasi yan yan eh. Apa nga tagburburak ito ni? Kaya jay imbur na taon at maginango. Ke irwar na mo lang ginagyan na. Kaya napun mo nga rin ko dekan. Hindi ko pinakatumba. Sampai nakatakot ko. Inandar mo jamay santo. Nanakto. Hamis na mga lagi na. At least ka nagkakpay mo. Kasi taray mo. Sampai nakatakot. Na motor. Oo. Napeta aran na nga ko. Awan to side effect na.
Ha? Napiyatawan to side effect na. Ang ganyan ay kamata-mata. Nagata. Ginit at magmalamang gano'n pagkakasok na. Dali makakalit kayo. Ano kasi, siksana, di naman. Pagparang siya katatrice. Papaarayo at kapayo. Eje, kasta. Aji kaldero kayo mapanda i-deliver no kuan. No bigat no antulo namin sang aldaw. Pinakapyan talaga ko na yoye ke nagagafu. Ari da blanking watat po na. Nala, nila yaya ini foto de kami. Kurat, nakakasibuhin ito. Toy mas badi danum toy anak. La. And it's raining time. Impakas jay na jesibo nani. Nagadubungan na tatarong gani. Magi nga na ni. Pero mabayak pa iya. Oh, balay dito yun eh. Inikad damat ta. Apa nga tinugyan da danu padan to kay napiyapay nga libag na kwan ni. Kan? Ay. Dafuda ya? Ay. Sa nga kaya pa tumabi nga na yung kuwara. Dama, dapat tatraise. Pa. Kaya, nakakatag ng ito. Tapos di,
Maski okay, cute na. Dahil na naman ang kargo. Habang tura. Ang oil. Lumay guys. Pare. Ayun ka mo tayo mo. Hindi mo. Di magat na. Kampo na mo. Everybody. 95 tapos 5. Tapos nababayaran na siya. Kailangan ito lang. Ito lang si Matoy. Nasa sanon, kumarin ka. Ada na anos ka. Lagi kaya parang pinakawan kay lang ko. Nagkaro pa dali ada mabalik nang kasama bayad. Bayad naman ng konti utang ko, nabayaran. Hindi yung papaalak na tulis. Kami? Hindi, bitmang. Wala ko. 60 odd. Kapay na ng alaala, 2 kilo lang na 15. 44. Tapos, pwede mo ang ticket 44. May kadwa 48. Tapos may kadwa ang ticket 48. Ano? Gilit lagi po 44. Nasa nagpabayad na ibiki man sa kilo. Duwa lang kami kamo nilo. Duwa lang kami nilo. Kasi rata lang tayo, di ba? Duwa tayo mga kunyente. Kaya dang natabati duwan kang mga mami ka kami. At ilatag mga 44 ano ka gagawin mo sa kami sinabahit ka na. And I don't care if Paribagang masya, nagpabayad ako na. Walang ti, bagamin. Napantagamin na po. Gundo la, dagay sa kasi nagbayadan, kung punada, kanya kaya mo ang Isang ano raw. uwan. Ni ajay lalaki, ajay doon mo. Bahay ko lo, pag nananak ko nyo, wala na dito ang pagyanan ko, balay na. Anak mo nga ng Ebet? Uwan. Awa, nung may bayad na kanya. Nagbayad kita utang nyo, wala. Kapag dibayad mo yan sa Kasi nung nag-bayad, kipit mo sino. Lag-lag dati. Pasarap ng kanya dati.
Mm.